support for Israel. Sinimulan ang selebrasyon ng 176th founding anniversary ng La Union sa isang dawn watch prayer na isinagawa sa harapan ng Capitol Grounds sa San Fernando City, La Union. Nakiisa ang komunidad sa praise and worship devotion. Kasama na rito ang mga kinatawan ng iba't ibang pananampalataya, mga empleyado ng gobyerno at iba pang sektor ng komunidad. Pasasalamat, katahimikan, kaligtasan at pagkakaisa ang ipinagdasal ng bawat isa. Isinagawa naman sa Speaker Pro Tempore Francisco I. Ortega Convention Center grounds ang traditional simultaneous flag raising tuwing pagdiriwang ng founding anniversary ng lalawigan. Sama-samang mga empleyado ng Kapitolyo at government offices, leader, opisyal ng bawat local government unit at lalawigan upang matunghayan ang sabay-sabay na pagtaas ng banner laman ng bawat official logo ng 19 na bayan at isang syudad. Kasama na rin dito ang Provincial Government of La Union na simbolo ng Agkaisa Flag Ride. Sinelyuhan naman ng Provincial Government of La Union at City Government of San Juan ang isang Sisterhood Agreement. Pinangunahan ni La Union Governor Mario Eduardo Ortega at San Juan City Mayor Francisco Javier Zamora ang kasunduan. Hopefully, alay natin Cityhood of San Juan may not be far because of the progress that is being felt and being done in the municipality of San Juan. Dito po yung nagpo-flourish ngayon ang aming tourism, no? And we are taking advantage to sell all the areas na pwede naming ma-develop or develop already na tourist spots namin dito sa La Union. And like the mayor was asking, what do you call people from La Union? Sabi ko, ang tawag namin dito is Ilocano. For the very reason that when you say Ilocano, most of the time they will say, from Ilocos Norte ka o Ilocos Sur. But now when we say Ilocano, definitely you are from LU. Ang kahalagahan ng sisterhood. Para sa akin po, malaking pagkakatawan ng sister agreement sapagkat maaari po tayong matuto sa isa't isa. Yung mga best practices po natin ay maaari natin matutunan. Not just what to do, also what not to do. Ang mahalaga, matutunan natin yung mga magandang nagagawa natin, pati po yung mga hindi natin dapat gawin. Diba ito? Yung mga pagkakamali ng mga nauna sa atin, yung mga pagkakamali ng mga nakaraan, dapat huwag natin gayahin. Sapagkat nakita na po natin ang kamali na yung mga nakaraan. Tungkulin natin siguro hindi po tayo mag-aamal. Kaya po ang ating natutunan. Isa lamang ito sa continuous effort ng PGLU para lalo pang mapagtibay ang partnership sa ibang lokalidad tungo sa pag-unlad ng probinsya. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.